What's up guys? Welcome back to my channel, Mark Cycle. In this vlog, ito na yung part 3 ng bike check natin. Bike check series. Kung hindi nyo pa napanood yung part 1, which is yung pinakamura pero pinakasulit na budget bike, ilalagay ko sa description yung link. Tapos yung part 2, yung Trinx Striker K036 bike check, lalagay ko rin sa description yung link. Then dito sa part 3 natin, ang iba bike check natin is eto. So got splash on my brain. Wanna get you 당장 매일 head 답답해 Wanna leave cannon or dash on your favorite splash on my brain. I dash on your face, but can't make so bad. Yeah, such a splash on my brain. I dash on your face, but
Mountain Peak Monster. Isa siyang 29er medium size na frame. So, ayan yung setup na ginawa ko sa kanya. Okay, yung ibang pyesa, ikinabit ko lang dyan. Tapos, yung iba naman, may mga pinalitan ako. So, yun. So, simulan natin sa taas. Ang headset nito guys is Z2. Ayan. Sealed bearing na siya, 44 mm. Ang size ng bearing, same siya dun sa trinks, kabit sa trinks natin, kaso yung kulay blue, ito black. Tapos ayun nga, naka gold bolts na siya. Ayan. Ang stem is 50 mm alloy na may 31.8 na clamping. Ayan yung brand. So, tapos, ito ay naka-corner bars. Ayan. Naka-corner bar na setup na siya. Kaya ako siya kin-corner bar kasi para yung hydraulic ko tsaka yung shifter ko magamit ko pa rin. Then, may alloy na rin na bar plug. Yung sa ibabaw is alloy bar plug. Sa ilalim is yung stock ng bar tape. Ang bar tape na to is CXWXC na bar tape. Isa siyang reflectorized bar tape. Ang normal color niya is kulay black. Pero depende sa ilaw, nag-iiba siya ng kulay. Tulad niyan, dahil masyadong nasisikatan doon ng ilaw, kaya nagba-violet siya. Then, yung sobra niya, linagay ko sa seat post. Ayan, tamo. Iba rin yung kulay nung nasa seat post. Depende sa ilaw. Ayan ang itsura niya. Pag sobrang lakas ng liwanag na tatama sa kanya, nagre-reflect, nagiging puti siya. Actually, sa camera lang siya puti pero pag sa personal, para siyang nagpipink na nagba-violet. Basta halo-halo yung kulay niya. Ayan. So, kasi sabi ko, sayang naman yung natira kasi ang haba pa ng natira. Kaya yung iba nilagay ko dito sa seat post. Kasi, magandang, maganda siya sa bike kasi reflector siya. So, maganda siya sa dilim. Then, ang hydraulic brakes natin is Zoom. Ayan, yung Zoom pa rin. Ayan, naka-zoom pa rin tayo na hydraulic brakes. Tapos, ang shifter natin is L2A5. Ang cable natin, ang cable housing is Submit. Wait lang, hindi ko makipakita yung brand. Basta Submit MIT. Yun yung nakasulat sa cable housing ng shifter. Submit MIT. Then, ang ang cable, shifter cable na neto is naka Shimano. Tapos may isa tayong spacer. Ayan. Isang spacer na kulay red, 20 mm. Ang fork is Pasak Phantom 29er fork. Ayan. Nag-iiba din yung kulay sa brand niya, hindi ito. Okay, sa front wheel set tayo. Ang front wheel set na ito is naka Kenda 700 by 32C. Ayan yung niya. Fast rolling siya, pang RB. Kenda Quick Tracks 300 TPI casing wire beads. Ang rims is Submit Evo. Ayan, 29er wheel set. Ang interior nito is Black Cat na 700 by 32C. Na tapos meron yan diyang tawag doon, yung puncture proof na parang plastic na nilalagay sa gulong para iwas flat. So, ilang beses ko na rin ito nagamit at yun niya, effective naman siya, hindi pa ako naka-flat. Ang spokes is Ragusa stainless spokes, oil slick. Ayan.
Ang size na ito is 28.9. Tapos, ang front hubs is weapon fiber pa rin. Ito guys pala, nilagyan ko na siya ng adapter. Kasi naka-press na valve pa siya. So, nilagyan ko ng punch shredder para magamitan ko siya ng pump pagkahanginan. Ang rotors is VXM floating rotors. Ganun pa rin, pula sa harap at itim sa likod. Ayan yung hydraulic. Zoom. Okay, lipat na tayo sa crankset. Ang crank ko pa rin is IXF na hollow tech. Tapos ang pedals is max zone. Tapos ito pa rin yung strap. Then yung cap, nakamero ka. Ang bottom bracket ko is Tanky na oil slick. Ito palang crank arm na to, 170mm yung size nito, yung haba. Then alloy na siya. Ito Tanky na bottom bracket, 68 to 73. Bali dito, wala na siyang spacer dito kasi tama-tama na siya. Ayan. Malaki pa nga yung gap. Sa kabila tayo. Ang chain ring is yung Decas pa rin na 38 oval teeth. Ayan, ngayon naman ipasok ko na siya sa loob. Kasi dun sa una kong frame, nasa labas siya kasi sumasayad siya sa chainstay. Ngayon, pwede na. Ayan. Hindi na siya sayad. Ang chain ko is yung VG Sport pa rin. Ayan, VG Sport na kulay gold. Half hollow chain. Tapos ang RD is L2A5 Elite. Tapos naka-ceramic pulley na siya na gold. Ang Lexada. Ang brand nito is Lexada 13 tip. Ceramic pulley, up and down yan. Ang cogs ko is yung Sagmit pa rin na 1140 tip. Then sa wheelset sa likod, ganun din, naka Kenda Quick Tracks 29. Saan ba yung size? Hanapin ko muna. 700 by 32C. Then Sagmit Evo 3 na rim set na rims na may size na 29. Ang interior is ganun pa rin, black cut. Inner tube na 20 na 700 by 32C. Then may tire liner, ayun, tire liner pala yung tawag dun sa para iwas flat. May tire liner yan dyan para less yung possibility na ma-flat tayo sa daan. The same sa harap, may na rin to, adapter na rin ako nilagay dito. Sa hubs is weapon pa rin, weapon fiber. Ayan. At sa rotors, yung VXM floating rotors na 160mm, front and rear ko parehas 160. Ito black, yung red. Tapos hydraulic na zoom. So, ano pa ba? Siyempre, di mawawala ang pambansang stand. Ayan. Diba? Okay. Ang battle cage na gamit ko dito is cycling box. Oil slick din siya na battle cage. Alloy siya. Ang seat post is 777 na kulay red. Alloy na yan. Tapos yun nga, gaya na sabi ko, nilagyan ko ng bar tape para may reflectorize din yung seat post ko.
Ang size ng seat post ko is 31.6. Tapos pagdating naman sa saddle, ang haba nga pala nito is 400 mm, so mahaba siya. Ayan. Then sa ano naman sa saddle, ito yung Specialized M1066 na saddle. Bali, bala ko na rin itong palitan kasi hindi siya bagay sa setup ko kasi pang mountain bike to. Medyo mabigat pa siya pero comfy siya. Bali hindi ako nag-ano dito eh. Hindi ako nagsusuot ng cycling pads pag ito yung gamit ko kasi sobrang lambot niya na. No need na yung pagsa-cycling pads dito. Tapos ito may ass saver na fender kaso parang wala rin kwenta kasi puro ano rin yung likod ko. Puro buhangin din. So ayun, dako na tayo sa frame. Ang frame is Mountain Peak Monster. Ayan. 29er medium frame. Ang size ng headset is yun niya 44 mm. Standard size. Ang seat tube is 31.6 mm. Tapos yung sa seat tube niya may pa-bend. Ayan, hindi siya diretso. Unlike dun sa Avia tsaka sa Trinx, ito pa-bend yung seat tube. So, etong seat post ko guys, hindi ko siya naisasagad. Pag pinilit ko yung isagad, syempre, dahil hindi nga siya diretso, tumatama na yan dito. Okay? Yan. Siguro pag ibinaba ko yan, mga hanggang dito lang. Ganyan lang siya kataas. Hindi ko siya may bababa ng todo kasi nga yung seat tube ko, hindi diretso. Etong ano niya, down tube niya is pa square. Square yung down tube. Ayan, Mountain Peak. Pati sa ilalim, may nakasulat din na Mountain Peak. Ayan. Sa kabila, syempre may Mountain Peak din nakasulat dyan. Naka-internal cabling na siya. Yan yung isang ano ng frame na to. Yung sa isa sa nahirapan ako sa frame na to. Yung paglalagay ng cable kasi nung binili ko siya, walang guide. So, pagpasok ng cable dito, lalabas dito. Ayan. Ayan, dito siya lalabas. So, ang ginawa ko, dahil yung shifter cable ng Shimano is medyo malambot compare sa ibang shifter cable. So, sinuksi ko siya dyan, pinasok ko yung cable, tapos pagdating dito, sinungkit ko ng alambre. Pagkasungkit ko ng alambre, so lumabas na dito yung cable. Then, sa ako ipinasok yung cable dito sa housing. Tapos yung housing naman ang itinulak ko papunta dito. Para yun yung maging guide. So, ang ano niya naman, ang top tube niya naman is paano siya, pa rectangle, ayan, pa flat. Then may nakasulat dito na hydroforming triple batted tube. Dito syempre nakasulat yung Monster. Tapos may parang doodle, ano ba tawag dito? May design pa yan dyan kaso hindi lang makita eh. Ayan. Ayan, may design pa yan dyan, pababa. Ay, mag-focus yung camera. Ayan. Same dito sa gilid. Ayan, kung kita nyo naman. Ayan. Tapos dito sa seat stay, pa-triangle yung seat stay niya. Tapos may nakasulat dito na ride without limitations. Ayun, ayan, nakasulat ride without limitations. Actually, hindi ang gas-gas ha. Parang ano lang siya, parang tubig. Kasi nilinis ko to eh. Tapos, dito sa chainstay, medyo pa flat siya, na pa-rectangle. Ang nasulat dyan, Monster. Unlike other frames, wala na siya nung nakagano na bakal dito eh. Tsaka dito. Ayun, laki pa ng gap niya. Laki pa ng spacing. Oh. Ang frame na to is for XC. XC tapos light trail, kaya rin ito ng light trail.
Ang kinaganda guys ng frame na to kasi ang approximately yung timbang niya is nasa 1,700 grams. Approximately hindi sakto. So sobrang gaan niya na. Compare dun sa plano ko na weapon frame, mas magaan to kaya ito na lang yung napili ko. Sa mga nagtatanong magkano nga ba ang inabot ng bike na to? Bali umabot, ang gastos dito is umabot na ng 25,000. Yan. Ang tawag dito yata sa setup nito is hybrid. Basta hybrid pa rin siya. Hindi ko lang matukoy kung hybrid MTB or hybrid road bike sa setup na to. Pero ang advantage ng bike na to is syempre yung weight advantage, tapos aerodynamic. Kung i-compare siya sa MTB, meron na siyang weight advantage siya ka aerodynamic. Syempre sacrifice ang comfort kasi yung nakayuko ka, naka-aero position ka. Then may rin to, may climbing advantage din to kasi nga naka 38 teeth na oval na siya. Then another weight advantage kasi naka 1x na halong tech. So yun, tapos yung naka 40 teeth na rin na cogs, tapos yung pulley is naka ceramic na which is 13 teeth. So mas madali na siyang iahon. Diba? So medyo lang to, kulang pa to sa ang disadvantage nito kung ilalaban siya sa RB is lugi siya sa top speed kasi naka 1x38 teeth lang yun. So kulang pa rin yun pagdating sa speed sa bale. Pero ang advantage nito guys sa RB is eto, pwede mo pa tong i-rough road, pwede mo pa siyang XC yun. Kasi yung gulong niya hindi pa ganun kanipis kasi sa RB naka 700 by 25, 700 by 28 ganun. Ito naka 700 by 32 sipa. Tapos syempre yung frame niya nga MTB frame pa, so kaya niya pa mag-handle ng rough road ng XC. Unlike sa RB, yun flat pag dinaan mo sa rough road. So, yun lang naman. Ano pa ba? So, that's all guys for this vids. Ang dami vids. So, that's all for this vid. Kung nagustuhan nyo to, please consider like and subscribe. Then, next vlog natin is yung itatackle natin yung setup ko ng corner bars. Kasi may mga rin yan dito. Yung mga nagtatanong kung paano magbalot ng corner bar, kung paano maglagay ng bar tape sa corner bar kasi medyo iba yung process niya. I mean, medyo siya compare sa drop bar. Magkaiba sila, medyo may pagkakaiba sila ng drop bar kasi nga yun sa corner bar is diretso dito diba? So yun, may na ako noon, may vlog na ako noon, ilalagay ko na rin sa description, tsaka yung review dito sa bar tape na to lagay ko na sa description. So ayun nga, that's all for this vids. Kung nagustuhan nyo to, please consider like and subscribe. Stay safe. Peace. Loyalty or better never lose. Show me that we're getting loose. Show me now, no can take you off. Go time, please take that.